Squad Defense Defense ng Squad Talakayin natin ang dalawa pang tactical na operasyon na mahalaga para sa Infantry Squad, Depensa at Kontrainsurhensya. Defense, Holding the Line Depensa, Hinahawakan ng Linya Ang pangunahing layunin ng Defense ay upang guluhin, antalahin, o talunin ang umaatake na kalaban. Kabilang dito ang pagpigil sa iyong sarili, pagtataboy sa mga pag-atake, at pagtanggi sa pag-access ng kaaway sa pangunahing lupain o mga layunin. Ang isang matagumpay na depensa ay nangangailangan sa iyo na asahan ang mga galaw ng kalaban at panatilihin ang mga ito sa balanse. Mayroong ilang mga uri ng defensive operations na maaaring salihan ng isang squad. Defense on a reverse slope, depensa sa reverse slope, ginagamit ang lupain upang itago ang iyong posisyon at sorpresihin ang kalaban. Perimeter Defense, Defense sa Perimeter, pagtatatag ng isang defensive line sa paligid ng isang partikular na lugar o posisyon. Defense in Sector, Depensa sa Sektor, Defense sa isang itinalagang sektor ng larangan ng digmaan. Mutually Supporting Battle Positions, parehong pagsuporta sa mga posisyon sa labanan, positioning squad upang suportahan ang isa't isa sa magkakaugnay na mga patlang ng fire. Characteristics of defense, preparation, disruption, concentration, and flexibility. Mga katangian ng depensa, paghahanda, pagkagambala, konsentrasyon, at flexibility. Ang defense ay nailalarawan sa pamamagitan ng apat na pangunahing prinsipyo. Preparation, paghahanda, ang masusing pagpaplano at paghahanda ay mahalaga para sa isang matagumpay na defense. Kabilang dito ang pagsusuri sa lupain pagtukoy sa mga potensyal na paraan ng diskarte ng kaaway at pagpoposisyon ng yung mga puwersa para sa pinakamataas na bisa isipin ang battle of rocks drift kung saan matagumpay na naipagtanggol ng isang maliit na garrison ng britanya na nalampasan ng mga mandirigmang zulu ang kanilang outpost sa pamamagitan ng masusing paghahanda at pagpapatibay disruption pagkagambala layunin ng tagapagtanggol na guluhin ang pag-atake ng kaaway itapon sila sa balanse at pigilan silang may ang kanilang plano. Ito ay maaaring makamit sa pamamagitan ng mga hadlang, fire, at maniobra. Concentration, konsentrasyon, ito onang iyong lakas sa pakikipaglaban sa mga pinakamahalagang punto ng pag-atake ng kalaban upang mapakinabangan ang iyong epekto. Flexibility, maging handa na iangkop ang iyong mga plano habang nagbabago ang sitwasyon. Maaaring subukan ng kalaban na lampasan o linlangin ka, kaya dapat ay mabilis kang mag-react at ayusin ang iyong mga depensa ng naaayon. Isaalang-alang ang labanan sa Kani, kung saan ang Carthaginian general na si Hannibal ay gumamit ng isang nababaluktot na depensibong porma sayon upang palibutan at wasakin ang isang mas malaking hukbong Romano. Initiative in the Defense, Turning the Tables Inisyatiba sa Depensa Habang ang umaatake ay may paunang kalamangan, ang isang bihasang tagapagtanggol ay maaaring sakupin ang inisyatiba at idikta ang mga tuntunin ng labanan. Ganito, plan and prepare, magplano at maghanda, gamitin ang mga pamamaraan sa pamumuno ng tropa upang masusing pag-aralan ang sitwasyon, asahan ang mga aksyon ng kalaban, at bumuo ng isang solidong depensibong plano. Find the enemy, hanapin ang kaaway, gumamit ng mga reconnaissance patrol, observation post, at iba pang tools sa pangangalap ng intelligence upang mahanap ang kalaban bago nila maabot ang iyong posisyon. Avoid detection, iwasan ang detection, gumamit ng camouflage, ingay at magaan na disiplina, at mga nakatagong posisyon para mahirapan ang kaaway na matukoy ang iyong lokasyon. Kumuha ng inspirasyon mula sa Philippine Army Scout Rangers na mga eksperto sa jungle warfare at camouflage techniques. Fix the enemy, gumamit ng mga hadlang, direktang putok, at hindi direktang suporta sa fire upang pabagalin at guluhin ang pagsulong ng kalaban, na pinipilit silang mag-react sa iyong mga aksyon. Find or create a weakness. Maghanap o gumawa ng kahinaan, maghanap ng mga kahinaan sa pagbuo ng pag-atake ng kaaway, tulad ng mga puwang sa kanilang mga linya o nakalantad na mga gilid. Maaari ka ring lumikha ng mga kahinaan sa pamamagitan ng pag-abala sa kanilang utos at kontrol o pagbubukod ng kanilang mga unit. Maneuver to exploit the weakness, maniobra para samantalahin ang kahinaan. Kapag natukoy mo na ang isang kahinaan, mabilis na maniobrahin ang iyong mga puwersa upang samantalahin ito. Ito ay maaaring may kasamang counterattack, isang flankang maneuver, o pagbabago sa iyong mga posisyon sa defense. Consolidate and reorganize. Pagkatapos itaboy ang pag-atake ng kaaway, mabilis na pagsamahin ang iyong posisyon, lagyang muli ang mga supply, at maghanda para sa karagdagang pagkilos sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga batayan ng defense at pagmaster ng sining ng pag-agaw sa inisyatiba maaari mong gawing isang pagkakataon para sa tagumpay ang isang depensibong sitwasyon forms of defense mga anyo ng depensa pag-usapan natin ang iba't ibang paraan ng depensa na maaaring salihan ng isang squad bilang bahagi ng mas malaking unit ang mga pormasyong ito ay batay sa misyon at sa pagtatasa ng pinuno ng platoon sa sitwasyon. Isa, Defense on a Reverse Slope. Depensa sa Reverse Slope. Ang depensang ito ay nakaposisyon sa gilid ng burol o tagaytay na nakatago mula sa direktang fire at pagmamasid ng kaaway. Isipin ang labanan sa Hamburger Hill noong digma ang Vietnam, kung saan ginamit ng mga puwersang Amerikano ang reverse slope para sa pagtatakip at pagtatago, na nagpapahirap sa North Vietnamese Army, NVA, na direktang eye target ang mga ito. Advantages Concealment, pagtatago, ang kaaway ay hindi madaling makita o direktang pungutok sa iyong posisyon. Freedom of movement, kalayaan sa kilusan, mayroon kang higit na kakayahang umangkop upang lumipat sa iyong posisyon nang hindi nakikita. Reduced vulnerability, nabawasan ang kahinaan, ang direkta at hindi direktang putukan ng kaaway ay hindi gaanong epektibo dahil wala silang malinaw na linya ng paningin. Element of surprise, elemento ng sorpresa, maaari mong mahuli ang kaaway ng hindi nagbabantay kapag sinubukan nilang umabante sa tuktok. Isolation of enemy, ang kaaway ay maaaring mahiwalay sa kanilang mga unit ng suporta kapag umaatake sa ibabaw ng tuktok. Disadvantages, limited observation, limitadong pagmamasid, maaaring nahihirapan kang obserbahan ang mga galaw ng kalaban habang papalapit sila. Difficult retreat, mahirap na pag-urong, ang pag-withdraw sa ilalim ng pressure ay maaaring maging mas mahirap dahil sa terrain. Shorter fields of fire, mas maiikling field of fire, maaaring limitado ang iyong epektibong saklaw para sa pagpapaputo. Psychological advantage to enemy, psikologikal na pakinabang sa kaaway, kung maabot ng kaaway ang tuktok, maaari silang makakuha ng psikolohikal na kalamangan sa pamamagitan ng pagtingin sa iyong posisyon. Dalawa, perimeter defense. Ang pabilog o triangular na porma sayo na ito ay nagbibigay daan sa squad na magdepensa laban sa mga pag-atake mula sa anumang direksyon. Ito ay tulad ng isang medieval na kastilyo na may mga tagapagtanggol na nakaposisyon sa kahabaan ng mga pader, na handang harapin ang mga banta mula sa lahat ng panig. Advantages, mga kalamangan. 360 degree defense, 360 degree na depensa, ikaw ay handa para sa mga pag-atake mula sa anumang direksyon. Smaller gaps, mas maliit na gaps, ang mga puwang sa pagitan ng mga squad ay mas maliit, na ginagawang mas mahirap para sa kaaway na makalusot. Flexible flanks, ang mga gilid ay nakayuko pabalik upang umayon sa pabilog o tatsulok na hugis, na nagbibigay ng mas mahusay na proteksyon. Concentrated combat power, puro combat power, karamihan sa iyong firepower ay nakatutok sa perimeter kung saan ito higit na kailangan. Centralized reserve, sentralisadong reserve, ang reserbang puwersa ay nasa gitnang kinalalagyan, handang palakasin ang anumang nanganganib na sektor. Disadvantage, dispersed combat power, ang iyong mga puwersa ay nakalat. Ibig sabihin ay hindi ka makakapag-concentrate ng firepower sa isang paraan ng diskarte. Tatlo, defense in sector. Depensa sa sektor. Ito ay nagsasangkot ng defense sa isang itinalagang sektor ng larangan ng digmaan, pag-maximize ng kakayahan ng squad na lumaban sa buong lalim ng sektor. Isipin ang trench warfare ng World War I, kung saan ang bawat squad ay may pananagutan sa defense sa isang seksyon ng trench line. Advantages mga kalamangan. Maximized combat abilities, pinakamataas na kakayahang pakikipaglaban, maaari mong gamitin ang buong lalim ng iyong sektor para sa pakikipaglaban. Ambush potential, potensyal na tambangan, maaari kang mag-set up ng mga ambush sa mga choke point at kill zone. Flexibility, maaari kang lumipat sa pagitan ng mga posisyon at gumamit ng iba't ibang mga taktika upang panatilihing hindi balanse ang kaaway. Disadvantages, mga disadvantages difficult resupply and evacuation mahirap na resupply at paglisan ang pagkuha ng mga supply at paglikas ng mga casualty ay maaaring maging mahirap sa isang spread out na depensa apat mutually supporting battle position ang discarding ito ay nagsasangkot ng mga position ng squad upang magbigay ng magkakaugnay na mga patlang ng fire na lumilikha ng isang crossfire na nagpapahirap sa kaaway na atakihin ang anumang solong posisyon ito ay katulad ng kung paano ginamit ng mga kastilyo ang mga tore at turret upang takpan ang mga blind spot ng isa't isa. Advantages Mga kalamangan Concentrated firepower, puro firepower, maaari mong ituon ang iyong firepower sa isang partikular na lugar ng pakikipag -ugnayan. Mutual support, ang bawat posisyon ay sakop ng isa pa, na ginagawang mas mahirap para sa kalaban na ihiwalay at lampasan ng isang squad. Deception, panlilinlang, Maaari kang bumamit ng mga patrol o iba pang paraan upang iliga ang kaaway tungkol sa lokasyon ng iyong pangunahing depensa. Disadvantages Mga disadvantages Complex coordination, komplikadong koordinasyon, nangangailangan ng maingat na pagpaplano at koordinasyon upang matiyak na ang lahat ng mga posisyon ay kapwa sumusuporta. Sa pamamagitan ng pagunawa sa iba't ibang paraan ng defense na ito at sa kanilang mga kalakasan at kahinaan, mas makakaangkup ka sa larangan ng digmaan at makapag-ambag sa mga pagsisikap sa defense ng iyong pangkat. Aspects of Defensive Operations Mga Aspeto ng Defensive Operations Talakayin natin ang ilang mahalagang aspeto ng mga operasyong nagtatanggol, kabilang ang mga hakbang sa pagkontrol, mga hadlang, at ang pagkakasunod-sunod ng mga aksyon na karaniwang sinusunod ng isang squad. Control Measures Organizing the Defense pag-aayos ng depensa, ang mga hakbang sa pagkontrol ay tulad ng mga blueprint ng isang nagtatanggol na plano. Tumutulong silang magtalaga ng mga responsibilidad, mag-coordinate ng firepower at paggalaw, at linawin ang pangkalahatang konsepto ng operasyon. Sa esensya, tinitiyak nila na alam ng lahat ang kanilang tungkulin at kung paano nakakatulong ang kanilang mga aksyon sa mas malaking pagsisikap sa defense. Mayroong dalawang pangunahing uri ng mga hakbang sa pagkontrol. Graphic Control Measures, ito ay mga visual na representasyon sa isang mapa, tulad ng mga sektor ng fire, mga posisyon sa labanan, mga hangganan, at mga checkpoint. Fire Commands and Control Measures, ang mga ito ay pandiwa o nakasulat na mga tagubilin para sa mga individual at crew served na sandata na tumutukoy sa mga bagay tulad ng mga sektor ng fire, target na prioridad, at pamantayan sa pakikipag-ugnayan. Obstacles strengthening the defense. Mga balakid, pagpapalakas ng depensa. Ang mga balakid ay pisikal na mga hadlang na idinisenyo upang pabagalin o guluhin ang pagsulong ng kaaway. Ang mga ito ay maaaring natural na katangian tulad ng mga ilog o bangin, o mga gawa ng tao na istruktura tulad ng barbed wire o mga kanal. Maaaring uriin ang mga balakid batay sa kanilang paggamit at lokasyon. Tactical obstacles, mga tactical na balakid inilagay upang eye channel ang kalaban sa mga kill zone kung saan maaari silang epektibong makipaglaban sa fire. Protective obstacles, mga proteksyong balakid, ginagamit upang maiwasan ang mga sorpresang pag-atake sa pamamagitan ng pagpapanatiling malayo sa kaaway. Supplementary obstacles, mga pandagdag na balakid, ginagamit upang itago ang lokasyon ng mga tactical na hadlang o para mas hadlangan ang paggalaw ng kaaway. Security in the defense, active and passive measures. Seguridad sa depensa, aktibo at passive na mga panukala. Ang seguridad ay pinakamahalaga sa isang defense na operasyon. Gumagamit ang mga squad ng parehong aktibo at passive na mga hakbang upang protektahan ang kanilang sarili at tanggihan ng impormasyon ng kaaway tungkol sa kanilang mga posisyon at intensyon. Active measures, kabilang dito ang paggamit ng observation posts, ops, listening posts, LCAS, at patrols para mangalop ng intelligence at detection movement ng kaaway. Isaalang-alang -alang ang paggamit ng Philippine Army ng mga scout rangers upang magsagawa ng mga long-range patrol at magtatag ng mga observation posts sa kalaliman ng teritoryo ng kaaway. Passive measures, kabilang dito ang paggamit ng camouflage, ingay at magaan na disiplina, at tamang mga pamamaraan sa radyo upang maiwasan ang pagtuklas. Sequence of Defense Operations Pagkakasunod-sunod ng mga operasyon ng depensa. Ang isang defense na operasyon ay karaniwang sumusunod sa isang pagkakasunod-sunod ng mga aksyon. Preparation, paghahanda, ang pinuno ng squad ay tumatanggap ng utos ng babala mula sa pinuno ng platen at nagsimulang magplano. Kabilang dito ang reconnaissance ng defensive position at pagbuo ng tentative plan. Equipment check, pagsusuri ng kagamitan, sinusuri ng pinuno ng pangkat ang mga armas, kagamitan sa komunikasyon, at iba pang mahalagang gamit. Ammunition Prestock, talk, Prestock talk ng mga bala, ang squad ay maaaring mag-imbak ng karagdagang mga bala sa defensive position. Camouflage, pagbabalat kayo, ang mga sundalo ay nagbabalat kayo sa kanilang sarili at sa kanilang mga kagamitan upang makihalubilo sa lupain. Rehearsals, pag-eensayo, ang squad ay nagsasagawa ng mga kritikal na gawain, tulad ng pagtugon sa pakikipag-ugnayan ng kaaway o pag-okupa ng mga kahaliling posisyon. Movement, paggalaw, ang ilang mga squad ay maaaring italaga sa paglipat sa kanilang mga unang defensive na posisyon. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga pangunahing aspetong ito ng mga operasyong nagtatanggol, mas magiging handa ka para protektahan ang iyong squad, guluhin ang mga plano ng kaaway, at makamit ang tagumpay sa larangan ng digmaan.